Kaso nga po, ano, napanood po ni Papa yung last episode. Last episode? Yung po sa pinausap po ni Dr. Lang si Kuya Bal. Kakausapin ko si Kuya Bal. Mukhang alanganin yata na dadalhin ni Ruel si Rizel sa probinsya dahil minor yung bata eh. So ayun, what's up guys? Isang maulang umaga po sa ating lahat. Ayan, maulan po dito sa amin. Nag-umaga ang ulan. So kumusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong mga kalagayan at malayo sa lahat ng uri ng mga kapahamakan ano, sa buhay. Ayan, ingat po tayong lahat, lalo na po yung mga inulan ano, ng magdamag. Ingat-ingat po, lalo po yung mga magbibiyahe. Ayan, ano po. So for today's reaction video po guys, ayan, atin pong pag-usapan ano. Itong mainit na usapin tungkol sa pagpunta ng pamilya Morales sa Malalag ano, at nabalitaan po natin na dinamdam po pala ni Tatay Reysan ano yung mga sinabi ni Dr. Lab, ayan ano po, at matutuloy nga ba sila or hindi, pero meron po tayong napag-alaman na parang malabo talaga, so sad naman ano po. Hello po guys, magandang araw po mga Kalingap. Subscribe natin Angcool Win. Pumunta pa ng gumaka po para may meet tayo ni Angcool Win. Salamat yeah. Po. Salamat po Kuya Bal. I-subscribe po ang kanyang channel. Yun. Angcool Win. Maraming salamat po kay Kuya Bal Santos Matubang at sa mga baguhan pa nga po dyan at hindi pa nakadalaw sa channel ni Bal Santos Matubang, Kalingap Rab at Idna Vlogs. Ayan, at sa mga Kalingap partners po. Ayan, at mga Kalingap reactors, yung mga legit po ano, yung mga kaagapay or kasama ng Team Kalingap sa mga advokasya ano po. So suportahan po natin 'yan at ang inyong lingkod din po. Ayun, huwag pong kalimutan paki-hit po yung notification bell at yung kulay pula po diyan, subscribe. At paki-like po ano, kung natin kalimutan i-like ang ating mga video. So ito na po guys, ano, at po natin patatagalin ito ano dahil mainit na usapin nga po ano yung pagpunta ng pamilya Morales sa Malalag sa Davao ay confirm po ano na hindi po talaga matutuloy. Panoorin po natin itong video na ito. Basis lang sa mga ano no, mga nagko-comment, may posibilidad ba na hindi kayo matuloy? Oh, based sa ating napapanood sa mga teleserye at sa mga interviews, talagang totoo 'yun no, na posible may mangyayari talagang hindi natin ina-expect. Mismo ako, hindi ko inasahan din na mangyayari yun na hindi makakasabay sila Rachel kasi nga gaya ng sinasabi at palaging sinasabi ni Dr. Love na dapat isaalang-alang yung batas ganyan no, kasi kasi minor pa. Mm-hmm. Sa akin abangan niyo na lang po yung episode 8 baka mahikayat pa natin or makumbinsi yung papa ni Rachel no. Mm-hmm. Kasi yung papa talaga niya yung first na umayaw ganyan kasi nahiya din siguro sa usapan ni Dr. Love tsaka ni Tuya Bal na nandun si Dr. Love, yung word na sinusulsul si Kuya Bal, di ba? Sa last part ng ano interview sa amin ni Rachel ni Ate Edna tsaka ni Kuya Bal, hindi namin alam na last part pala nun is kinausap ni Dr. Love si niya. Kuya Bal. Hinabol siya. Oo. So shout out po muna ano kay Kuya Red Nobeno. Ayan, at sa kanyang missis, kay Ate Lorne TV, kay Ma'am Lorne at kay Kuya Bobby. Ayan sila, tatlo silang nag-interview diyan kay Royal of Malalag ano. Parang confirm na nga po ano na medyo malabo talaga makasama ano itong pamilya Morales doon sa Malalag ano sa Davao sa pag-uwi. Bali hindi naman po totally na doon talaga sila magi-stay kay Royal of Malalag. Kasi ang sadya po doon ng pamilya Morales ay doon sa biyanan ano nitong si Tatay Reysan. Dadalaw sila doon para makita at makabanding ano itong lula ni La Rachel ano itong magkakapatid ano. So sad naman po ano dahil na hindi po natin sukat akalain ano na sa teleserye lang yun nagana pero parang naging totoo na sa ngayon ano dahil yun nga hindi po natin inaasahan na meron palang nangyayari na ano na emotional na nararamdaman dito kay Tatay Reysan ano tungkol doon sa mga bagay na iyon ano po yung clip na yun no. Panoorin po natin. It's sobrang against ako talaga. Hindi po pwede yung ganun dahil minor yung bata eh. Hindi po pwede. Ang mabuti pa
Kakausapin ko si Kebal. Bakang alam nga rin yata na dadalhin ni Ruel si Richel sa probinsya dahil minor yung bata eh. Ang maganda nito kuya, ay, parang ko sila payagan. Dahil delikado para kay Ruel, dadalhin yung bata sa Dabaw. Pinanganiisip ko rin yung dati, sabi ko ay... Sumakay din si Kuya Balo. Baka... Baka problema. So yan po yan ang last part yan nung episode 6 ba yun? Lagi 6. Episode 6 po yan na humirit ano, itong si Dr. Lab. Ano? Pero naunawa po natin yun. Ano, akala natin yun ay part lang ng teleserye. Ano po? Pero yung po pala ay lubos na dinamdam ano, ng tatay ni Rachel. Sana hindi mag... ano, hindi magbago yung isip ni Kuya Bal, and siyempre, ano, magbago ba din yung isip ni Tatay Reysan na sumama sa akin. Pero doon ano eh, natural lang yung nagdamdam yung tatay ni Rachel kasi anak niya si Rachel eh. At saka ayaw ni tatay ni Rachel doon na yung ginawa ba ni Dr. Lab na parang kitang-kita niya na hadlangan niya at sinasabi niya ng ganito. So parang doon pa lang, yun ang ano eh, yun ang trigger na... Oo nga, siguro yun po kasi nga alam naman natin na medyo ano, emotional din yung papa ni Rachel. Talagang yung dinadamdam kung about sa mga anak yan, talagang paglalaban. So, yun ang kahinaan siguro niya na, limbawa, kaya ano, kung napapanood or naririnig niyo yung mga sinasabi ng Dr. Lab, medyo naano siya, yung nadadown. Nadnalumural. Na open niya. Kaya, ayun, nag-back out yata. And sana, no, malayo pa na, isang ano pa naman. Talagang hindi tayo... lubos sa makapaniwala ano na magiging malaki ang impact pala noon kay Tatay Reysan ano yung teleserye na iyon. So hindi naman po lingit sa ating kaalaman ano na itong mga taong ito ay hindi po sila sanay sa social media ano. Hindi sila sanay na ma-expose sa mga ganyang bagay ano. Siyempre napaka mga simpleng tao lang nito sila ano. At tapos sa yung mga teleserye ay hindi ngayon lang naman sila naka-experience niyan ano sa buhay nila. So siguro ang nangyayari ay parang naisip siguro ng Tatay Reysan na parang totoo ano kasi yun nga masyadong ano yung ano ni Dr. Lab doon ano yung naging role ano. At yun talagang dinamdam ng masyado ano ng tatay ni Rachel yung mga bagay na iyon at sabi nga ni Rachel walang makakapagpabago sa desisyon ng kanyang tatay, kundi ang kanyang mama. Panoorin natin ito. Si Papa po, minsan hindi po nagbabago ang isip niya. Kapag sinabi po na, pag nag-desisyon ako, hindi na po ina. Si Mama lang po ang nakakapagpapayag. Ano po, yari ka, Dr. Lab? Ano yan? Ba't parang masaya ka pa? Pabira ka? Malungkot tayo, ano, dahil, pero siyempre, maasa pa rin tayo, ano, na magbabago pa yung desisyon ni Kuya Bal gaya nga nang nasabi ni Ruel at ni Tatay Reysan ano nawa nga ay magbago pa ano para naman kahit paano matuloy yung kanilang lakad papunta yung kanilang biyahe ano papunta nga Dabaw at para makabisita rin tong pamilya Morales sa mga in-laws nila dito doon ano sa Bukidnon ayan so sa mga tagapanood po natin diyan ano magdasal po tayo ano na matuloy ano itong biyahe nila ano at nawa ay gabayan sila ng Panginoon Diyos kung matuloy man sila sa kanilang biyahe ano. So yun po guys ano malaki talaga ano yung impact ng teleserye sa buhay nitong tatay ni Rachel ano. At alam natin na mga simpleng tao nga ito sila ano pero yun nga masyado silang apektado ano dun sa naging role ni ano ni Dr. Lab ano masyadong nakaapekto sa buhay ni Tatay Reysan ano so yun ang atin lamang hiling kay Dr. Lab ay bawasan niya ng konti ano yung pagiging kontrabida niya ano para naman nabigla kasi ano nabigla mga audience eh no kasi biglang ganun eh biglang to dahil parang to dahil label agad yung pagiging kontrabida no so isa pa ang kinokontra niya doon ng ano doon ang parang kontra niya ay si Rachel. So si Rachel bata pa rin yan ano, estudyante. Minor de edad nga, ika nga niya, minor de edad. So hindi kaya magkaroon ng emotional na abuse naman ano para kay Rachel yung pagiging kontrabida niya ano. So baka magkaroon din siya ng pagkakamali doon ano si Dr. Lab. So itong atin ay advice lamang po ano na sana ay bukas-bukasan ng konti ano yung pagiging kontrabida no. So
All in all, ay si Dr. Lab, sinusuportahan po natin yan dahil sa po yung Team Kalingap. At suportado po natin ang mga ginagawa ng Team Kalingap. So, bilang isang kasamahan sa industriya ng sa mundo ng YouTube, yan naman po ay piece of advice lang, Piece of advice lang para kay Dr. Lab yung ating mga sinasabi, So, ayan, shoutout po kay Dr. Lab, shoutout sa Team Kalingap, shoutout kay Kuya Bal at kay Kalingap Rab, ang ating direktor sa Team Kalingap, So, ayun nga po guys, ang ating maikling reaction video at yun, huwag po nating kalimutang isama sa ating mga dasal na matuloy ang biyahe ng Morales family papuntang Bukidnon at Davao. So, maraming salamat po sa inyong pagsama sa aking vlog sa araw na ito. Naway nagustuhan po ninyo at kung nagustuhan po ninyo, please like po paki-comment po ng inyong mga saloobin. Ayan, at maraming salamat po. Mag-iingat po tayong palagi kung saan po tayo panig ng mundo naroroon. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.